up? Nakita din kita. Ride trip mo to vlog. Ha? Ride trip mo to vlog. Ano ba yun? Sige, shout out sa'yo. Sige, tol. Bigyan kita ng sticker, sir. Pahingi. Wala si Boss Red, hindi sumama. Si Boss Red, Wala eh. hindi sumama. Eh, may lakad daw. お前は Sige, もう idol. 死ん Thank でい you, る。 idol. 何 Idol, ah. Si Boss Red pala daw, hindi ko nakilala, guys. May sticker ka, Boss Red? Naloko kami si Lero, no? Sabi hindi sumama. Ayaw eh. Music keeps me dancing. Alright, what's up mga idol, no? Babalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today guys, no, pupunta ulit tayo ng mga term Pangasinan para makita yung idol, no, idol natin, no, na si Lero Motovlog at iba pang motovloggers na pupunta doon, no. Pagas muna tayo dito. Unleaded boss, 200. Ayun, no, katatapos lang natin na gas. Pupunta nga ulit. Nice. सबै हाल्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँसु होइन दोरी चल्छ क्या Mamaya guys, madadaanan natin yung tinayo nilang rebulto dito sa Bayambang, no. Ewan ko kung anong rebulto yon. Okay. Hindi kasi ako Catholic guys eh. Kaya hindi ko alam. Ayun, no. Ayun yung rebulto guys. So yun. Yan, nakita nyo. Mamaya madadaanan natin. Ayun, no. Ayun.
Silero Motovlog oh. Sana nagre-record ako, no? Galing, oh. Oh. Solid, oh. Nakatayo, guys. Hindi ko nakilala. Iba yung gamit ng mga. Hindi na Ay. naman si Sir, kaya ko nakala. Ay, si Boss Red. Si Boss Red pa. Si Boss Red pala daw, hindi ko nakilala, guys. May sticker ka, Boss Red? Naloko kami si Vero, no? Sabi hindi suwako. Ayaw. Kala ko hindi sumama si Boss Red, guys. Sino? Picture na. Picture. Adal, pa-picture. Thank you. Kabsat. Kabsat. Ride trip mo to vlog. May trip mo to vlog. Oo. Kita kami lang. Sungarod kabsat. Nagkita ka. Ayan. Kapapicture lang dito. Soon, sige. Bumulot ang cellphone mo. Picture na tayo. Pwede pa picture, Boss Red. Ayun. Ayun, thank you. Ayun pala, guys. Sabi ni Idol Silero kanina, guys, wala si Boss Red. Siya na pala yung katabi ni Idol Silero kanina nung tinatanong ko kanina kung nasan si Boss Red. Sabi niya hindi daw sumama. Ayun pala si Boss Red. Ayun, may mga dadating pa, guys, oh. May mga parating pa. Ayun.
Bigyan natin sila mamaya ng sticker. Ayun, oh, solid, oh. Bigyan natin yung sticker. Kang kami sticker, kabsat. Sticker ko, bilang picture ako. Ayan, ayan. Grabe, humingi ako ng sticker. May sticker ka, idol? Ay, okay. Baka hindi na kami aakyat. Bakit? Baka uuwi na rin kasi kami. Thank you, idol, ah. Chris Motovlog. Ah, Ikaw saan ka, sir? sa Rosales, sir. Wala. Kasabay mo sila Chris Roms. Hindi. Nauna kami. Oo. Meron na kayong picture. Meron na. May sticker. Oo. Yung kay Boss Red, wala pa eh. Order ka lang pala ng Magic Gatas, may 5 ka na. Meron bumili si kuya ko ng gate chain. Thank you, boss, ah. Wala nga, ingat kayo. Sige, sige. Ay, bang kami umulin. Bang kami umulin. Ayan, thank you, Kapsat. Huwag ka, tumayin ka nito, kapapuramanin. Bueno, thank you, Kapsat, ah. Ayan. Ingay. Grabe. Boss Red, may sticker ka? Doon na. Sige, doon na daw yung sticker ni Boss Red. Ayan, bomba tayo, guys. Bomba, bomba. Please. Boss Red, pwede pa bomba? Grabe, solid. Solid, solid. So yun guys, balikan ko kayo sa taas. Sana hindi tayo maubusan ng gas, no? Ayun, no? Nag-iingalo na yung gas natin.
Ayun, bomba tayo guys. Bomba, bomba.